3. Tayo po namin dadaan sa Canon. Pupunta tayo sa Lea Bonjoy. Ayan, kumpleto na kami mga katiti. Let's go! Nandito kami sa Camp 3. Hinihintay lang namin mga kasama. Tapos larga na. Sige. Sige.
A few minutes later. So, ayan guys, paalis na kami. Let's go! Larga na kami. Happy birthday, Jor! Hey! Okay, ulit yan ha. May kung naman kayo doon. Discuss tape naman kayo. Adi ito kasi rin, nakadoon natin rights. Banda ko. Adi na pala Imbudol daw. Bis ka suda mang budol, di ba budol? Suda na budol. Yung sticker siya na. Oh, sticker si Ace. Padang upalig sticker. A few moments later.